Good morning! Isa sa kinukonsider ng mga owner ng mga motor, especially yung mga bumibili ng mga bagong motor, mga bagong model ng motor ngayon, is yung pagdating sa pyesa. Isa sa problema ng mga naririnig natin is yung tungkol sa pyesa. Kung ito ba ay makakabili ka ng mga pyesa sa mga shop, syempre hindi naman pwedeng lagi kang bumibili sa kasa, no, kung saan mo kinuha yung motor. Lalong-lalo na yung mga bumabiyahe ng malayo. Yan, kagaya na itong gamit natin ngayon. So, pinahiram tayo. Susubukan natin kung totoo nga ba na mahirap maghanap ng mga pyesa ng isang Eurosport. Pupuntahan natin yung kakilala ko. So, balak na may-ari, palitan na ng set. So, unti-unti natin ayusin yung kanyang motor. So magpapagas muna tayo dito, guys. Yan, naalala ko sila sa Vic tuloy. Yan, last day ko 53.85 yung ating unloaded. 100, boss? Ha? 100 unloaded. Nakita niyo naman, puro kalawang. Puro babad na sa tubig alat. Puro kalawang na yung kanyang motor. Yan, ganyan din yung kanyang susian. Kita niyo yung problema, hindi umiilaw. Yan, nakaswitch na pero hindi umiilaw yung kanyang. Tapos yung battery, problema din. Actually, itong motor na to is magti 3 years na, guys. Kung pang araw-araw mo itong motor na to is okay, kasi nga matupid. Actually, yung 100 pesos ata niya is umaabot ng isang linggo. Ganon din katupid itong motor na to, kahit na araw-araw niyang ginagamit. Yeah, McDonald's, guys. Yan yung pinaka landmark para malaman mo kung malapit ka na dito kay Riders Lean. Yan, dito tayo pupunta kay Riders Lean, guys. Kakaliwa tayo. Ayan, open na ata sila. Eh, sa mga naghahanap ng mga best, guys. Boss, good morning. Hi. Napaga ako. Oh, sir, tapos dadaling ko yung TNX ko dito. Papalitan ko ng tail light. Tapos signal light din. Kumusta, sir? Okay lang, okay lang to. Hello, ate. Set na lo? Oo. Final natin, papunta na dito. Tsaka ano kasi, problema na rin yung itong susian. Oo. Hindi na siya ganun ka, ano? Naglulos. Oo, naglulos na rin pati yung sa likod. Kaya ba yan, sir? Oo nga eh. Mayang susian niya. Nulus.
Alin, sir? Dito, yung negosyo mo na, no? Kahapon, nakapagbenta kami. Kasi last week, hindi kami nakapagbenta, eh. Hindi ka napakagawin dito. Eh, doon lang. First version na nun, second version naman ngayon. Sa YouTube channel ko kasi may mga nag-comment doon sa yung inakyat ko yung ano, yung motor na yon sa Dang Katutubo. Tinatanong sa akin kung ano yung sprocket set. Alam yung ano niya, yung combination ng nakakabit na stock. Kasi naiakyat ko doon eh, nagulat sila bakit paano ko daw naiakyat. Oo. So, sabi ko stock pa lang siya pero hindi ko alam yung talagang ano niya. Mas mataas kasi yung count kasi tawag ito, bricks, parang bricking pa lang yun. Parang tinahirapan masyado yung motor. Ito, pang high speed ito. Pang high speed, low speed yan, pang arangkada dulo yan. Ah, okay. Arangkada dulo yan. Ayan, so ang pinalit natin ay 1434. Ayan, sabi ni Bossing, pang arangkada at dulo, pang dulo. Kasi yung atin, hindi yung sumasagad ng isang daan eh. Kumbaga sa 90 doon tayo ano. Yan ito. Tapos kadena. Ha? Grabe kalawan. Kaya nga. Puro kalawang. Ayan ha, basag. Basag. Tuwi na natin to. Yung battery na to, boss. Gumagana pa? Charge na lang, no? Oo. Pero mas maganda yung ano, bago yung emission. Parang yung nagluloko. Ah, sige. Itong mga to boss, oh, nagluloko na rin itong mga to. Halos, itong mga to? Oo. Eh si Madam, ayaw magpa padaan? Ayaw magbigay? Balik pala ako! Ay, sige, sige. Naisama ko pala yung susi. Yan, so, ang naipalit yung natin, guys, is yung sprocket. Nagka-problema tayo dito sa kanyang butterfly at sa ignition. Then, medyo mabilis na luma yung mga parts ng Euro. Pero ang good news naman, madali siyang hanapan ng mga pyesa. Kaya pupunta tayo ng New Star para kausapin yung kanilang pinsan. At maraming maraming salamat, Rider Slim. Hindi ko na naipakita masyado yung shop. So gumagawa nga pala sila ng mga vests, especially yung mga para sa mga riders, mga pang grupo. So mura ang bigay nila dyan, guys, at quality pa. So diretso tayo ng New Star para makapag-request tayo ng pyesa. Ang problema kasi, guys,
kung sa kasa ka bibili or mag-o-order, naku, ang lalim ng preno ah. Yan, so kung i-order ka nga sa kasa ng mga parts, kung mag-o-order yan at aabutin pa kasi ng buwan, siyempre pag kailangan mo na yung piyesa sa motor, eh, hindi ka na makakapaghintay. Yan talaga problema ng mga ano, sa kasa. Hindi ka kaagad-agad makakakuha ng mga piyesa. O nga pala, may singit ko, yung mga ibang parts na ito guys is tugma sa Wave 100. Kaya hindi ka ganong makangamba pag bumabiyahe ka ng malayo at masiraan ka dahil meron siyang katugma, no? Ang lalim ng preno ko. Diyos mio, marimar. Lumulubog yung lubog yung preno. Nakakamiss lang magmotor dahil alam naman natin basta single eh, pwede kang sumingit. Yan, punta tayo dito sa New Star guys. May hahanapin lang tayong tao. Pwede na siguro dito. Ayan, shoutout muna natin si Manong Guard ng SSL. Nang hingi ng sticker sa atin kanina dahil bumasyal tayo dyan. Medyo may problema tayo sa New Star. Actually hindi naman problema, wala siyang kasukat itong butterfly. Maliit kasi itong butterfly na ito kahit na saan ka tumingin sa ano, sa mga shop, eh wala. Pero yung mga parts na kailangan palitan na iba, eh meron naman sila. Gaya nga nang sabi ko is pwede siya sa Wave 100. Ito lang talaga kailangan natin palitan tong butterfly dahil basag yan dito, basag. Pero mga gamit pa naman. So subukan natin pumunta ngayon ng Mitsukoshi. Tignan natin kung tama ba yung tinabi noon na pag nag-order ka kasi sa kasa is aabutin talaga ito ng buwan. Kaya yun ang talagang problema namin dyan sa kasa. Ah, lumakas yung hataw ah, yung hatak niya. So nagpalit tayo ng sprocket na 1434. Up ya, tatay. Wow, kahit red light pasok, sana all. Diretso tayo ng Mitsukoshi, come on. Kahit mapalitan lang itong butterfly, okay na ako doon. Para meron tayong nagawa ngayong araw.
na para makita na rin natin yung kamukha ng Aerox. Yan, dito niya nakuha itong motor na to. Ay, kaya lang kumakain pa ata sila. Ito guys, kamukha ng habang kamukha na ito. Yan, 53. Ito yung Samurai guys, Samurai. Ito ata yung kamukha ng Aerox. So yung cash niya is nasa 88,900. Malawa, ito siya lawa. Ah, okay. Thank you. Yung Kiwi. Euro 4 na ito. Jet 4 RX125. Ito yung Samurai guys. So, ha? Naku po. Mission failed tayo guys. Ito na lang natin yung text mamaya. Just in case kailangan natin kumuha sa kasa ng butterfly o mag-order. Comment kayo guys yung mga user na Eurosports na 110 kung ganito rin ba kahirap kumuha ng parts ng mga motor nyo. So hanggang sa muli, Seth Moreno here, lagi nagsasabi na panibagong buhay, panibagong pag-asa. So stay safe, stay healthy. Pag-ush!